May what to kanatumaka on the go, so karon na iro nga nagaway. Pero bahala na rin sila kay mga ayaw gini karag Santol ina andi sa bil kahinaw nagailahan pankuk ni Santol niya. Dila ko kiring karit. O kiring suglanan na naman day diri iro diri sa payag dila ti sa biloy. Happy ko napakan bay. Pero bahala na siya dira kinamuwi dilan karit. Mangari day kung Santol diri bala karita. So dara gitag tuyot na ako diri kung asa mo na hodog ang mga Santol niya. Kung na ta itong karit kay. Naman day day dugul rat ang dughito ni siya lagay. Lamika yung mga Santo nila antige, nugdayo. Nya, kirun, ato na sungkito nila ang balsdi na salo-salo agui kahawd. Uy, hihihihi. Muna o nag-yelo-yelo na kaya mga Santo nila antimaga ni kaya butan pa siya anti ng hatag rapid sa ilahay Santo, way. Nya, kanang sa palibutan na nilagay, tagkay tayo mga truk-truk kaya nga mo na siya kung butwala manday sila ng guna anti sa biloy. Nya, at kato natin niya mas daganda dito sa taas, maling mo hidaan ni Karo na rigtagin kaayo kuha. Nya, murag dais-dais pa man siya, pero muro maglishad yung klari ket-ket baykay, kanang dako kayo ang punuan. Nya, muro ko kanang maligas, pero moro tinisan tulo per tilamiya, urins na kayo, oras pa ba na siya o hilo, munang pasgapas na ang katamis, talami uwi. Pawara mo nang ipanarit ang karang daghan gayo kay poslan pamanggit tagayan tatong daghan natong kuha. Imrugretog ka nang didata mo balik. Tara o nakuha nato. Ato na siyang kuha nun. Tamiji gaya siya. Hal narito siya ang tinanayo na sukot siguro siya wala di ay nagyaring nanaya day siya kay poslan dumandaman ni sa kakusta taas. Tagado siya at mga hinog kayo. Lamigidani mga Santo nila antiwi. Kanang, wala pa kaayo na, kuhaan damang daghan kayo muna. Makahanap manene magsakaraw eh. Minto ara, lami kaya mga sadra. Umi pang labay ang mga sentro kaya daghan kayo mga tak-tak. Darira kayo siya mga tak-tak. Way muna ito rin. Uy, ano na Lami ang iigi daghan kayo na kuha. At gawin ang hulugan at ang natrapalik. And tea. Gawin ang budangin na antili. Pero bahalat ang dalaki. Yung masyente ako daw mo yung kipara daghan daw kukuha di malanalan. Ano na oy? Danawan at inyo na kundi kukuha din, oh. Mama na siya. Tagkan kaya mo da si Monobaldi. Now mo kita mo na nag-raise oris ng yili-yilo pa yut manalikan mo mangkin nga home. Isya ni siya. Manya kung mga kuha din hi. Nyato bus-bus na bigyan daghan kaya niya kung kuha. Wow. Hindut kaya ni siya ba? Mabusugin niya ning santulan niya tami isya yuri siya. Tara ako ni pangimunon kay nindut kaya siya. Sayang po dili na tayo imunon. May niya pangimunimunon ni siya kay para ato yung madilitan ng balan doon ng upan nga mga daot kay kung naman na sila magampuslan. Ay salamat na lang yun. Doon na ginikabalda na ako nakuha pero mga lang ginapong daman ginapong makuwaldagtan. It's paninan sa bulugin ay mga kapayas na pagido ulam nga ni kalamianing sa iwan mga yari ko na pagtara magulan na nai. Sa adkwaran nanti sa bil, ang mga iuwi sa kodnara sa disabilofen, ang hiatagon ta pagkirikaw na po siya sa umiko o sandul. Tibanitan na narang sandul na raw, nindot ka na siya kay tusloga shin tapos ka na nipis-nipis sa pagkapanit ritsyo ka o nindot ka pero ay lang itong lokay tanan ng lisyo kay basin. Anang kuwang ka mamsiyem mata. Napila po sila ka ng kuwan kawan ng Santo kay hindi kaya lang kawan diri. Ay naku kanindot lang gila ni na ay mga tanam din siya po tas rin na lang kay naagi masima-sima. Ang panlaw ay masima-sima. Newtani niya uwi. Tamis kayo. Tapos nakita de ko durian lang sa bilbaga na hinog na daylan durian uwi. At ito ang sumuto na tanihiya kung humbot na ay ala. Pero kinog ni siya o. Inukan, ala na pupur, inog na yun siya. Yeah! Inog ang durian ma. Ano ba kaya dyan ng durian ti? Ang naray pambakawa ni. Indo day kaya hinog na yun siya. Kaninda taninda yan. Laging kaya sila pruta sila antiba na sila durian na sila rambutin na sila Santol. Hey, kanan na masugid may pansalamat kay Auntie. Ang sa ulitin.